Back Fishing Vlogs, DIY, do it yourself. And this time we have our back founder, Phil Francisco, to talk with us about maintaining our rods and reels after using it on our angling expedition, whether it's on the river, especially on the sea. How to maintain your fishing gears. Yan. And you reel I-check after lahat yan, lalo na pagkatapos ng ano natin, ng fishing. Mhm. Siyempre, hindi maiwasan kahit hindi malublob sa dagat yan eh, yung moisture ng hangin. Oo, ano, Galing sa dagat, tingnan mo yan, oh, kalawang yan. Oh. kalawang Yung ano niya, yung grasa niya, nahaluan ng tubig alat, kaya yan ganyan. Yung madaling bearing mag niya. ano, Oo, ang bearing niya, kalawang, madaling masira yan. corrode, makukorode yan. Yes, kurog dyan. Kasi bubuksan mo Corrosion. lahat yan para pati ito bubuksan to. Itong isa ito, tapos na to. Okay na ito. Marami rin tong kalawang eh. Saka tubig alat. Yan. Yan, tinitingnan yan lahat dito. Yan, tingnan mo ito. Kalawang. Kaya Hindi. mga ano na, mga alas 4 nag-i-stack na siya. Oo, kasi ito matagal na rin itong dinabuksan, nakalimutan. Kaya nang buksan natin, ito na yon. Yun, malawang na yung ano niya. Ayusin natin yan. Ano yun natin yan. Dito, may mga ano din yan. Dapat na maalis yung tubig alat. Para maging effective na naman siya pagdating ng fishing season ulit. Mamaya. Yan. Ito yung mga ginagamit ko. Yan. Ito yun. Hindi yan commercial advertisement pero ito yung maganda. Kasi sa ano yan, sa fishing, ano talaga siya. Nagamit oil at grease. Yan ang nilalagay ko. Hindi pwede dyan ang basta-basta grasa lang. Grasang pangbuto. Hindi pang motor o pang makina, hindi. Iba ang ginagamit yan, pati yung oil na iba. Tapos, ito yun nga pala. Ito nga pala yun. Fishing accessories. Ito, yan. Okay. So, bali, tatlo yung reel na nagamit kahapon. So, bali ito rin. Susunod ko rin to. Kasi nalubog din to sa ano, basa pa nga yung ano niya, yung line, yung natawag natin na fiber. At ito, nakakatulong to kasi kung lilinis ka ng ano, na may kalawang na katulad nito, dapat i-sprayan mo muna siya, yung mga may kalawang para madaling matanggal. Madali siyang mababad mo muna siya sa ganitong ano, sistema yan. Para yung ano niya, kalawang niya, madali siyang matanggal. Maluplicate siya. Yan. W40. Hayaan mo muna siya ng mga ilang minuto bago mo siya kaskasin. Para Grabe, ano, isang araw lang, oh, kalawang agad. oo. Actually, hindi naman to isang araw. Kasi nung nakaraang ano kasi pag may minuit, Pag-minute. nakakalimutan tong ayun. Nakalimutan Ano. ayos. Eh, sabi nila, hindi naman daw nalulub sa dagat, pero ginamit pag fishing sa dagat. Una-una kasi, pag nagpi-fishing tayo, yung reel, tulad nito, nandito yung ano niya, yung line. Mhm. Nandun niya, papunta sa rod, fishing rod. Pag galing sa dagat, pag inano mo siya, niretrieve mo yung ano mo, yung tubig ng ano, alat, pumapasok din dyan. Pumapasok dito. Kasi galing doon sa line. Especially kung ang line mo, hindi monopulin. Breeded. Ang breeded kasi parang ano yan eh. Maraming na-absorb na tubig alat dyan. Kaya pag inano mo yan, napipisi lahat yung tubig alat. Gumagapang yan dyan dito. Pumapasok yan dyan dito sa ano yan. Di mo iwasan, pag ginanon mo siya, tutulo yan. Pupunta dyan sa ilalim. Pag ganon mo, papasok na naman dyan. Kaya hindi ka nakakasiguro na safe yung rod mo. So ang kailangan, every time na mag-fishing ka sa dagat, linisin mo siya. Kahit hindi siya nalublob. Kasi iyon ang fact ng kalawang dahil doon sa
sa line. Especially pag ang line mo ay ganito, braided. Yan. Braided dyan. Ito, monopulin ito. Oh. So, kailangan malinis para tumagal ang buhay ng fishing reel. Thank you, Kuya. Okay. Thank you.